check this out. My name is DJ March Barrios. Ngayon, meron po akong challenge. Okay, bago po tayo magsisimula, ito pong gagawin natin makeup, pero hindi to gaano ito pagpa-whiteys lang po ito, mga higala. Okay, subscribe po ako sa YouTube, my channel, Instagram, Twitter, Facebook page. Okay, meron pong magme-makeup sa akin, makeup artist Dora. Ayan. So, tingnan ang funny lang. Okay, babush ka, mahal po ko kayo lahat.